Samantala, himas rehas ngayon ang 2 katao matapos mahulihan ang mga ito ng mga ipinagbabawal na droga at baril sa inihaing search warrant ng otoridad sa Tayug, Pangasinan. Nakumpiska ang 15 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 102,000 pesos, 2.3 na gramo ng dried marijuana leaves at isang caliber 38 revolver at 2 bala. Dakilala ang dalawa na isang 42 anyos na welder at 49 anyos na construction worker, pawang mga residente ng Tayug. Haharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act at RA 10591 o Illegal Possession of Firearms and Ammunition. IFM News. IFM News. IFM News.